Sabay tayo dyan mga kosa. Dito kami sa simbahan yun, sa St. Hyacinth. May mga kosa na tayo nakaka-consider sa atin. Nakikilala tayo bilang mga slot soil. Di ba? Kaya salamat po sa suporta at pagkilala. Magpapasalamat sa 1,000 followers at likers natin sa page. Salamat sa suporta nyo at ito ang celebration namin yung araw to. Ligo sa Planggana. Ligo sa Planggana. Dance, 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 dance. Oh, raining. Yan. Naliligo na naman yung dalawang dinakis ko sa ulan. Nalakobad. Butubad. Sige lang, kumain ka na tayo itong dalawa. Mahal. Go, go, go. Tumotid na si mama mo. Tumotid na si mama, oh. Go, mama. Go, mama. Go, mama. Go. Go, mama. Ta. Umuwi na to, ah. Kote mo. Ay, ayun, oh. Kiko Hook Pangilinan. Mama. Available na po. Ay, galing naman. May spaghetti na lang po yung tubig. Oh, thank you. Thank you. Lagi mo nakakain. Unas. Nasaan tayo? Ha? Unas. Nasaan? Jollibee. Unas. Yakap niya. Sabi niya din sa bata. Nagkikipaglaro siya.